sabihin ninyo, kami lang yung dapat lapitan. Hindi ho. Kung wala po kami dyan, kahit sino, kahit na yung local organizers, ang sa amin lang, magkaroon kayo ng due diligence na magtanong po kayo dun sa tamang tao. Para... Grabe ka naman, Diego Latigon. Tatanda na, Boplax pa rin. Huwag ganun. Present! Sabi ni Master Judea, kay ninyo lang ako naniniwala. <laughs> Hindi po kayo nalilang. Ang ina naman, no? <laughs> minsan, na, na, ayoko na nagmumura eh. Pero minsan kasi, mapapamura ka dalang talaga sa mga sitwasyon sa buhay. Eh. Di diba? Sabi nito isa, oh, ni Chef Chris Garcia senior. Walang feature ang vlog na ito. Eh. Ba't ka nanunood? <laughs> Lahat kayo, bida -bida bigaw. That's number one. No, number two, again, ulit-ulitin ko po, meron po tayong official Facebook page oh. ng oh. Coalition. Yan po ang arms and legs ng hakbang ng maisog. Pwede po Nak kayong mag -ano magtanong directly para masagot po kayo ng mga moderators po dyan. At Yung mga nasasaktan dito, alis na lang po kayo. <laughs> Hindi ako naninira. Kinokorek lang natin yung mali. Jay ko kung ayaw nila umalis paalis ikaw na lang mag-alis sa kanila. hindi kasi alam mo, matagal ko na itong nakikita eh. Ako hindi ako nagsasalita. Ayaw kong kumukontra, ayaw kong uh, umaano sa mga ano. Pero ang dami ko na nakikita ang mga vlogger na wala na sa hulog. Pagdating, live kagad. Hindi mo na magpaalam. Kailangan, kailangan mauna sa content. Wag ganun kasi. Hindi hindi dapat ganun na parang tayong patay gutom sa content. Oh, sabi nito, mga punyeta kayo, sabi ni Boss Dada. Gusto niyo pakinggan tayo ng mga Marcos tapos ayaw niyo makinig, mga buwakan ng ina nyo. <laughs> Grabe, yung bura mo ah. Sayang daw ang ticket. Kasayang kasi ang pakulay. Hindi, kaya nga ang problema kasi masyado niyong ginawa ang negosyo ang pagbablog eh. Hindi niyo na kagad iniisip yung quality ng content eh. Basta lang tayo makahirit. Basta lang tayo makagawa ng ano. Hindi ako ha, pinag-isipan ko na mabuti kung tatalakayin ko to. Kasi alam ko, madadagdagan na naman ang magagalit sa akin. Oo, oh, alam ko eh, ang dami na nga nagalit sa akin nung binanatang ko si Marlica kasi alam kong mali eh. Anong gusto nyo? Palagpasin ko mali? Bahala kayo sa buhay nyo. Eto, nakita kong mali. Kasama natin to. Hindi ko siya kinukundi na bilang tao. Hindi ko naman sinabing dilawan siya. Hindi ko rin sinabing pulahan siya. Wala akong sinabing ganyan. Ang sinasabi ko, may maling ginawa ito. Yung mga kasamahan natin. At pinupunan natin so that they become mature next time maging mature po sila sa susunod, hindi yung hindi na sila natututo. Dapat matuto tayo sa buhay, matuto tayo bilang vlogger. We are I'm not saying this to condemn them. I'm saying this para next time pag nagsama-sama tayo, isilam, kapatid, hindi tayo ang bida dito. Hindi tayo ang ano dito kailangan magaling. Ang bida dito, yung subject natin kung sino yung kinukover natin, sila bida. Kung ano man yung gawin nila, sunod lang tayo. Hindi tayo yung, hindi, magaling ako, marami na nanonood sa akin. Eh. milyon -mil -mil na nanonood sa akin. Mataas ang viewers ko. Eh. Kaya kailangan, sumunod sila sa akin. Ano pinagkaiba nyo kay Thinking Pinoy? Ganyan na ganyan ang ugali ni Tingking Pinoy. Feeling niya kasi siya nang pinakamatalino, siya nang pinakamagaling. Nabulungan ng demonyo eh. Oh, ikaw na, pinakamagaling. Dino mo, naniniwala kayo. Si Mamshi. Oh, magiging sekretary ka. O, oh, idiman mo na. Na sekretary ka. O, oh, nagdemand. Eh, hindi na pagbigyan. Ayun, nalipad na. Hindi dapat ganoon. Ulitin ko ha sa mga vlogger ha, yung mga nanonood dito, mga mga banateros, tunay na mga banateros. Hindi umiikot ang mundo sa inyo. Hindi ikayo ang pinaglalaban. Ang pinaglalaban natin dito, ang tunay na pagbabago through the 30 Hindi yung tayo ka ng, ng mga admin po dyan. And ilalagay ko po, ilalagay ko po, sir, yung ano muna, yung uh, file, yung... Si Basti nga, di nga nagre-reklamo eh. Bakit? May nanonood ba kay Basti kung wala sa aming views? Views? Alam mo, ang tunay na Duterte, Boss Dada, yung Nakuha nila yung ugali ng mga Duterte. Yung humble, hindi feeling ero, hindi feeling entitled, yun ang tunay ng mga Duterte vlogger. Ay, uh, sige po, diretsyo po yung pagsasalita nyo, sir. Sorry. Kasi po, kasi po ano eh, ah, alam nyo, hindi naman natin pigilin yung... Uh... Yan ha, yan yung kanilang uh, grupo o TAPS coalition official ating mga kababayan no uh, na na ano na sumali sila diyan so hindi sa totoo lang hindi natin kayang salain no na tayo ba is napapasukan na diyan ng ng mga mall na sinasabi ninyo no hindi talaga natin kont kontrolado yan kaya uh, there's a great possibility na baka po itong mga sinasabi nila DDS vlogger daw sila or supporter daw sila ng uh, hakbang na maisog pero sila pala yung sisira kasi po, yung lang na sinasabing may espiya sa sa loob ng organizer, yan po ay isang maselan na akusasyon. Bakit mo sasabihan na merong espiya sa organizer? Eh, I, I, alam mo, yan ang problema nga kasi. Sa sobrang kapapanood ninyo, ha? sobrang kapapanood ninyo kay Maharlika na sana'y na kayo sa ugaling walang ebidensya. <laughs> I'm warning you, makinig kayo mga vlogger, konti na lang, medyo nagpipigil lang ako, papangalanan ko na kayo. Konti na lang talaga at ugaliin ninyong maglabas ng balita ng walang ebidensya, hindi ko kayo sasantuhin, maniwala kayo sa akin, papangalanan ko na kayo sa susunod. Kasi nakakakita na ako ng mga DDS vlogger na ang hiling maglabas ng walang ebidensya. Tanginan nyo, kakapanood nyo kay Maharlika, nahawa na kayo. Gusto nyo pang gawing bayani ito si Morales? Huwag ganun. Maniwala kay sa akin. Ako, nandito ako para basagin kayo. Hindi ako nandito for the views. Nandito ako para basagin kayo. Huwag nyo akong punuin. Kasi, ang mali, mali eh. Ang mali, mali. Ang tama, tama. Huwag tayong mag para lang magkaroon tayo ng content and views. Para lang magkaroon, kasi wala na, wala na yung pide-pide. Gawa na tayo ng mga imbe-imbentong news, imbe-imbentong issue. Para maging, ano kayo si, pangalan nito si Christy Permin Lagi na lang may issue sa buhay. Eh, lumayas kayo. Hindi, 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 kayo dapat dito sa Duterte dahil lang Duterte may ebidensya. Hindi pa pwede yung puro na lang paratang-paratang nang walang ebidensya. Sa ano nangyayari? Nasusunog eh. Nagbumukha tuloy tanga. Alam nyo kung sinong tinatamaan? Ha? Alam nyo kung sinong tinatamaan? Si Pangulong Duterte. Dahil sa katkala, uh, katarantaduhan ninyo na galabas ng kung ano-anong ebidensya walang ebidensya. Tinatamaan niya mga Duterte. Ah, kagagawa ng mga Duterte yan. Binayaran ng mga Duterte yan para siraan ng mga Marcos. Kung hindi nyo magagap, etong sinasabi ko, maganda wag na ho kayo manood ng political vlog. Kasi hirap na hirap na kayong unawain. Yung mga nahihirapan na unawain tas nagugulon na kay sa buhay, Maganda, patayin nyo na yung cellphone nyo Magdownload kayo ng Netflix Manood na lang kayo ng K-drama Kasi kung hanggang ganun lang Kakayaan ng utak ninyo Huwag nyo ko sisihin Okay? Kung naguguluhan na kayo Kasi parang ano pa yung utang na loob pa namin Sa inyo ipaliwanag lahat Ano to? Spoon kayo? Nakailangan? Hindi ganito, ganito yan, ganito Wag na kayo mag away Ano? Hindi nyo kaya? Natanggapin ang katotohanan? Uninstall nyo yung YouTube. Gumawa kayo ng Netflix. Panuuri nyo lahat ng drama dyan. E di ang tinatarget mo po nun, yung organizing team ng uh, hakbang na maiso, gusto mong sirain. So, pagka gusto mong sirain yan, gusto mong pabagsakin, ulitin ko, eh baka hindi kaya kayo yung pakawala. O naku, kayo yung espiya. Nako. Diba? Malinaw po yan eh. Kayo may pang pa espiya? <laughs> hindi naman kami ang espiya. Kami nga yung nagpupunta. Hindi naman kami ang espiya. Ewan ko ba dito kay Boss Dada tsaka kay Master Judea? Ah, uh, lastly siguro, bago ko pagsalitain si chairman natin, alam niyo, tandaan niyo po ito, no? Ang namumuno po sa hakbang na maisog ang ating principal, ang ating dating mahal na Pangulong PRRD. Yun. Siya po ang pinuno nito, eh. Alam mo, witness ako dyan. Ito, hindi na lang ako nagsasalita, pero witness ako dyan. I was there in the first maisug sa Dabao City. Wherein si Ibasco, ako, si Moka at si Pangulong Duterte nandun. And they were talking about the plans of maisug. Ako sabit lang ako dun. Honestly, it's because kay Pangulong Duterte. Pero ang talagang si ano dyan, si Ibasco. At pinag-uusapan nila yung plano. Kaya alam ko na itong maisug, Duterte ito. Duterte ito, sigurado ako. Hindi ko na masusuportan to kung alam ko mga nandi dito yung nagbibida-bida lang eh. Sinusuportan ko to. Kaya lang, eh, anong gagawin ko kung hindi ko na mapuntaan yung ibang lugar? Nagtitipid ako at hindi ganun kadali para sa aking safety. So, hindi ko lang sila mapuntahan. Pero as much as I can uh, ano, promote sila, I will do it. Because I know, tama si, si Sir eh. Duterte ito. Ito main principal Bakit mo sisiraan? Gago ka ba? Tapos sasabihin mo DDS ka Hindi ka lang na-inform na, na, na nagbago na yung venue Tangin inang utak yan Hindi, sorry ah. Anong klaseng utak meron tayo Dahil lang hindi tayo na-inform Sisiraan na natin May espiya na kaagad Meron na kaagad ganito Meron ng ganyan And... At ito po, sa kanya po nang gagaling lahat po ng mga sinasabi ninyo. Hindi po kayo po pwede mag... Ayan nga, eh. alam nyo ba kung bakit ganito sinasabi nila? Bakit yung... Uh, yung, kasi si Pangulong Duterte mismo hindi kayo nakikinig Ayaw naman niyang bumaba si Marcos eh Paulit-ulit na eh Bakit kanya? Kaya nga di mo napansin may binuong grupo ngayon Ano? Marcos alis dyan? Hindi yan ang tono ni Pangulong Duterte. Alam nyo kung bakit? Ang makikinabang, anak niya. Twice ko na... Hindi, actually, hindi lang twice pala. Ah, wait ko ilang beses kami nagkasama. I think four times. Narinig ko sa bibig ni Pangulong Duterte, ayaw niyang bumabasi si Pangulong Marcos. Hindi magandang tignan. Sabi niyang paulit-ulit, ayokong bumaba bumabat mag-resign at ang papalit anak ko. Hindi nang galing sa akin yun ha, sa bibig ni Pangulong Duterte. Kaya nga sila, yun ang echo nila eh. Yun ang ini-echo nitong itong organizer ng Maisug. Transparency lang, accountability at ano pa yung uh, iba pa, yun lang ang sinasabi. Bakit? Eh kasi uh, hindi maganda, mukha tayo mga rebelde hindi yun na sinasabi ni Pangulong Duterte, maging rebelde tayo. Ano naman, di kayo nakikinig eh. Tapos sasabihin nyo, Duterte supporter kayo. Salita na hindi wala pong basbas -bas ni PRRD. Yun po Actually, ang katotohanan dyan. Yes, Master MJ, pero i-clarify ko lang ng konti. Hindi po lahat ng sinasabi namin, but uh, yung guidance po niya at directions. Yun, yun po yun. yun. Pero yung mga pahayag namin, personal po ito. Ha? Apo, personal. Apa. Eh, Pero yung, ito, regarding, regarding sa maisog lang po, kung ano yung direction, kung ano yung dapat gawin, kung ano yung magiging ano bukas, saka, tama po. sa, sa kanya po gagaling yun. Now, may question po ako. Sa mga nagtatanong bakit nagtayo ng MAD, hindi ko po alam. wag niyo po akong tanungin. Basta nagtayo sila. Hindi ko alam yun ha. Wala akong alam doon. Okay? Basta ako, sino ang susundin ko? Hindi kailangan mo divide yan eh. Basta ako kung ano yung takbo nitong maisog dahil nakikita ko dito nagsasalita si Pangulong Duterte. Yun lang ako. Doon lang ako. Regarding doon sa kung sino ang lalapitan. Papa, Sir MJ, Sir MJ, para tapusin ko lang pagsalitahin ko si Chairman, ano, Sige pa. bago pa niya. Isa pa, sabi ko nga, tuwing nagpupunta tayo sa hakbang maisog rally, sigaw tayo ng sigaw eh, Duterte. Duterte. No, you know, we cannot serve two masters. Naku po, hindi pwede! Hindi ba pwedeng Maharlika, Duterte, Maharlika, Hindi ba pwedeng ganon? Ba't magalit yung mga panati ko ni Maharlika. Yari ka. O kaya Morales, Morales, Bayani. Hindi ba pwedeng ganon? Napanood ko pa yung sinabi ni ano? Ni Morales, yung napikon siya kay Baste, ay kay ano, kay Spencer. Spencer kasi si Raulo rin eh you no know? Andito ba si Spencer? Pinikon niya si ano eh Si Morales eh Hindi ka sumunod kay Morales eh No Kaya ang master po natin sa Hakbang ng maisog Si Tatay Digo Ah hindi ba si ano? Morales? Kala ko si Morales So okay. Maliwanag po yun Kung hahanap ka pa ng ibang master Aside from hakbang ng maisog Eh may problema tayo dyan Ay talaga <laughs> Ako may problema ako sa ganyan. Kasi baka makaya, hindi natin alam. Kasi possible eh, na yung mga ibang organizers na nag-o-organize, na ginagamit yung salitang hakbang ng maisog, eh yun pala, ipaka eh, na pala nung ano yun, kabila yun. So, malaki yung chance eh. Nakita po ninyo, malaki yung chance na nagamitin din nila itong platform na hakbang ng maisog na to. Para... Pero ito ah, in fairness ako, hindi ako naniniwala na si Bistak eh, Uh, uh, pakawala nung kabila okay hindi ako naniniwala naman siguro nagkamali lang siya siguro dahil sa pagod ewan ko, di ko alam ha kung bakit siya nagkamali ako dito, sinasabi ko naman dito it's not the person eh yung pagkakamali lang niya na bumanat siya ng out of line na banat na hindi makakatulong sa ating pinaglalaban yun lang naman ang akin dito ngayon, galit na ba ako sa kanya? hindi hindi ako galit sa kanya kaya ko pa siyang harapin Mali lang yung sinabi niya. Maka, hindi makakatulong para sa bayan yun. Hindi makakatulong yun sa pinaglalaban. Pero hindi ibig sabihin, galit na ako sa kanya. Hindi ganun to ah, hindi ganyan yan. Hindi ako ganun. Ay, eh, di kung gusto nyo manood sa kanya, manood. Wala namang problema sa akin yun. Pero ang akin lang, hindi lang naman si Bisdak yan eh. Marami pa, sabi nga ni ano, di lang si Bisdak pati si... Sinong P.L.? May mali talaga mga boss. Sinong... Who's P.L.? Ah, si pambansang ano? Ano ba pambansa niya? pambansang? Pambansang Los Los? Ah, so, ano ang pangalan niya ngayon? Nagbago na si... Ah, pambansang loyal. Oh sorry, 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 sorry. Sorry, hindi ko talaga alam eh. Kayo talaga inaanon nyo si pambansang loyalista? Pambansang loyal! Oo, hindi naman ibig sabihin. Galit ako dun ha. I huwag niyong i misquote ako ha. Ikinokorek ko lang yung mali nila publicly na hindi nakakatulong yung ganyan. At kinokorek ko din yung mali naman ng lahat ng mga vloggers. Lahat ha. Not only Bisdak, not only PL, pero lahat ng mga vloggers. Kinokorek ko, sinasabi ko lang, pwede ba parang awa nyo na? wag naman ang tingin sa sarili nyo, napakataas. Walang mataas dito. Walang dapat sinusunod dito. Walang ibang VIP dito kung hindi si Duterte, okay? si Cinemotion yan, mataas talaga yan. Hindi, kung gusto nyong malaman talaga, yan ang isang source ko. <laughs> kung gusto nyo malaman kung saan talaga ang tunay na rally, i-text nyo si Cihad. si Si sad kasi alam niya talaga, nauuna yan eh, advance party yan eh. Kaya talagang alam niya yan. Mag-usap-usap na kayo, sir, para magkais. Anong usap-usap? Ma Hindi naman kailangan. Wala naman na wala sa pagkakaisa, madam. Gusto mo maghalikan pa kami. Magyakap pa kami. Hindi naman yung issue dito yun. Ang issue dito yung mali, dapat itama. Madam, walang ganyan. Sirain tayo. Pero sabi ko nga, paano ba natin malalaman kung sino talaga yon yung hakbang na maisog? Punta po kayo ng TAPS Coalition. Ganun lang kasimple yun. Oh, TAPS okay. Coalition. TAPS Coalition daw. Ha? Puntaan nyo kung gusto nyo malaman. So, oh, hindi nyo... Tsaka ito pa po, ikaklarify ko lang. No? Lahat po kami dito, volunteer. No, wala po. Yung sa kabilang, ah, may umamin na binabayarang vlogger siya eh. Diba? <laughs> Opo. Dito lahat, tayo, kahit pamasahe sa atin yon. Hmm. Sa totoo lang, uh, Sir MJ, nawala na yata yung gago na yun. Eh. Gago yata yun, di ba? Inamin niya, oh. binabayar. Gago nga wala talaga. Na. Wala, wala na. na. Ngayon. Wala na, parang wala na ata eh. Naputol oh. na ata, Sir. Kaya medyo uh, pero, going steady pero, siya ngayon. Sir. Pero para ko sa kanya, no, wag mo wag mong, mong pararatangan yung kapwa mo sa gawain mong gago ka. Gago ka talaga. So, yes. isa pa. <laughs> ang isa pa ho, gusto ko namin i-clarify na volunteer ho kami dito. Walang walang kahit sinong uh, nagbibigay sa amin dito. At yan po isa uh, kaya po namin nga uh, panumpaan yan sa harapan po ng taumbayan uh, taong bayan at sa harapan din ng aming mga pamilya. No, inaaway na nga ho kami ng aming mga mahal sa buhay. Eh. Nako, patay tayo po. dyan. Ayan, mali yan, mali yan, mali yan. Wala na kayong ano. Si Sir to doyo, oh. yung si chairman na Huwag Wag mo nang pag-usapan yung asawa. Delicate style dyan mamaya. ko uh, di tayo patulugin sa kama niya ni. Eh. Sabi ni sir. huwag oh. Wag na yung asawa. Delicate yan. Alam mo naman maisog tayo pero pagdating sa asawa. Ma ano na tayo? Mautog na. <laughs> biro, biro, lang, biro lang ha. Pagdating sa asawa hindi na maisog. Ibang usapan na yun. Oo. Oh, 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 kasi nga, talagang volunteer talaga tayo, no? So, oh. Ang ibig mo sabihin, ang hakbang na maisog ay isa pong voluntaryong hakbang para po uh, ah, may parating sa ating kasalukuyang gobyerno ang sitwasyon po na nangyayari ngayon sa ating bansa na hindi po tayo nakukontento at hindi na po tayo nasisiyahan. Yun lang naman po yun. And sabi ko nga, hindi po tayo pwedeng maglingkod ng maraming masters, no? Yun! At ang masters Correct. Natin, no? si Pangulong Rodrigo Roa Duterte lamang. Sure ba yan? Hindi si Maharlika, hindi si Morales. Wag niyo... Pag narinig ko si Maharlika at si Morales dyan, ayoko na. <laughs> Wala na pong iba. <laughs> Iyon, malinaw man, na malinaw na malinaw po yan. Pero bago, bago natin pagsalatayin si Sir, uh, regarding doon sa uh, kung sino ang pupwedeng lapitan, alimbawa sa Maesog Rally, Uh, para hindi na po, in the future siguro, para maiwasan na rin mangyari itong reklamo ng mga kasama nating vloggers. Paano po ba natin ma-identify kung sino po yung tunay na organizer sa hindi? Actually, sir, uh, meron po kasi tayong iba't ibang mga local organizers ng bawat rehiyon, bawat probinsya. No, ngayon, uh, kung taga saan po kayo... Ako may suggestion lang ako sa maisug. Mag-assign kayo ng ano, isang uh, hindi ako ha. Baka hihirta naman iba diyan. Mag-assign kayo ng isang kasamahan niyo talaga na uh, na uh, makikipagcoordinate makikipag-coordinate sa mga vlogger. Kasamahan niyo isa, isa. Oh, ito. Etong tao na ito ang tao lang na authorized makipag sa mga vloggers. So ito lang tao na ito kasi minsan marami nagmamagaling diyan. Ayoko na lang magsalita. Marami talagang nagmamagaling dyan na ano, nakakatakot. Ito, babala ko lang sa maisog sa inyong dalawa, sir, ha? Marami ho dyan na nagmamagaling. Sisiguraduhin nyo lang, yung ia-assign ninyo, kasamahan ninyo. Talagang hindi inyo outsider, hindi galing kung saan, kung hindi kasamahan ninyo, na si, siya lang ang magbibigay ng info doon sa mga vlogger or else maraming magmamagaling diyan mag- pagfi-feeling coordinator, pagfi-feeling organizer. Tapos pag pumalpak, sisisihin kayong dalawa. Sanay na sanay na ako sa ganyan, sir. Ang daming ganyan. Kaya nga hindi ako sumasama sa mga rally-rally kasi ang gulo-gulo ng rally minsan eh. Yung mga organizer dyan. Totoo 'yan. Kaya kung ayaw mong maguluhan, huwag ka na lang pumunta. Ah, tapos magyayabang ka. Kasi marami diyang ganyan eh, pupunta. Feeling special. VIP ako. Kasi marami nood sa akin, VIP ako. So pagdating doon, hindi siya tinuring na VIP. Ayun, nagtatampo. Puta. Puta. Daming ganyan. Puta, kaya yan na ayaw, ayaw ko ng ganyan eh. Hindi, yung una nga maisog, hindi nga ako nakipag-coordinate sa maisog eh. As in, Nandun lang ako sa likod Kasi mahirap eh Pagka nag-coordinate ka dyan Tapos ang gulo-gulo Tapos magta -ta biglang magtatantrum Sabi nga ni Diego Latigo oh, Magtatantrum Di ano ba siguro maraming ano dyan Pataasan kasi kayo ng ihi Paano kaya yon? <laughs> Pero panalo ko nung pataasan ng ihi ah Elementary pa lang, ginagawa ko na yun eh Sa dingding sumusulat pa ako ah eh, haba ng ihi ko. Kaya ko sumulat ng isang sentence. Oo. Oh. <laughs> oh. uh, lalo na po doon sa mga madami po. Sabi ni Biba Israel, Ayan si Banat Bay, makamaharlika noon. Ngayon bumaligtad na. Kailan kaya ako naging makamaharlika? <laughs> Eto, may sintu din to si Biba Israel eh. Kailan pa ako naging makaharlika? Ah! <laughs> Kasi nagre-request sa amin na dito nyo gawin yung rally, blah, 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 bla. Pagka ganun po, ang ginagawa po namin doon, ibinabato po mismo namin yung directly doon sa sa ano po, sa point person natin ng pera regions. Kasi may no. mga local companies po tayo eh, na sila talaga yung nangangasiwa niyan. Uh, kaya pansinin po ninyo, uh, pag outside Central Luzon, ang sagot po namin, lagi kaming safe, di namin alam. Kasi ay, kami po mismo, no, ayaw naming pangunahan yung mga regional local organizers po ng bawat rehiyon. Kaya yeah. yung sa Tacloban tinatanong niyo, Sir, paano na yan? Paano ba yan? Hindi ho namin po pwedeng pangunahan yon. At uh, kami naman po, kung ano po yung deklarasyon nila, yun lang po ang uh, binobroadcast din namin kasi sila po yun eh, ang tawag po dyan, respeto po. No? Apo. Kaya wala man po kayong makuha sa amin, hindi po dahil nagpapa-importante kami o tinatago namin, no. Oh, malinaw yun, ha? Hindi po porket wala silang sinasabi, eh, nagpapa-importante sila, respeto na lang doon sa organizer, doon sa lokal. Minsan kasi may mga ganun eh. Hindi kasi alam nung dynamics ng ibang mga ano to eh. Hindi, alam mo, eto ah, na hindi, kaya minsan naintindihan ko din yung ginawa nila bisdak eh. Ewan ko kung hindi sila sanay sa rally, pero parang, kasi oh, may dynamics po yung tinatawag sa ganyan eh, sa mga lalo na, kunwari, ikaw lang yung maisog na national. Silang dalawa, yung national chairman at saka vice. Oh. Tapos, may mga gustong magmaisog doon sa lugar na yon. Yung local na yon, sila na mag-o-organize. lang sa kanila. Ngayon, minsan hindi sila makasagot kasi nga kino-coordinate. Respeto nila, sabi nga nila, respeto nila doon sa local organizer. Hindi sila nagmamagaling. Buti pa sila. <laughs> hindi, tinan mo, yan yung tawag na professionalism. ba? Diba? Nagiging professional sila na nire-respeto nila yung organizer sa baba. Tayo namang mga vloggers, sa lahat po ito ha, matuto rin naman tayong rumespeto. Sa lahat po, wala po kung pinatatama ang personalidad. Sa lahat po, minsan kung hindi kayo nai-inform, mag-uho kayong magtatantrums. Para kayong mga batan tatanda nyo na magtatandrums kayo na parang hindi kayo in-inform. Dahil sa gusto nyong manguna sa vlog, gusto nyong manguna sa content para nasa inyo ang viewers. Magtatantrums kayo. Huwag ganoon Ganun talaga eh. Minsan, minsan hindi eh. Hindi, hindi kayo mabigyan ng impormasyon.